kayo hiine. Matay no na. Kung nagpasilong to kong baka. Kung nagkaon po to kong baboy. Nood to. Papasawanan po po ng hapon. On sa kagmato ko sa akong barkada nga Tagalog sa. Kilami kayo to kagalhag istorya yung mga binuang kung ito ito dayon. Ito kasabot-usok ng ipang litaw. Matulog ka. Kung mudzol po, kung muna po cancer. Ingag yan. Kung lamang kuha niyo kuha. Ano inanir ko nung nai. Matukwa itong kamigong Tagalog. Kaya kagalang teksturya. Kapariraw. Kaya buglaya. Nasino itao na ko ay. Tumingaw na ko at mati ako naman ako kagala. Akabalo na to siya na ako man eh. Pre, ano yun pre? Natandaan mo ba yung babae kinakarga mo doon sa isang araw? Yun pre, yung sa may kabilaw. Si Eileen yun pre. Preze! Preze! Saan mo yun dinala pre? Doon sa bagong view, may view sa amin, yung secret secure, alam mo yun pre? Oo pre. Preze! Yung nagmamay-ari si Ma'am Kitlin. Yun pre, sobrang ganda nun pre. Ayo! Pre! Preze! Uy! Ano yun? Preze! Naku pre! Preze! Patay tayo dito, nandito na naman yung lokong. Hindi ko gusto yung tao na yan pre ha. Buksan mo pre, baka anong tuyo na, ano niya? Oh, sige pre! Uy, Alvin! Ikaw yan? Anong sadya mo dito? Sadya pag! Kabalong kami ngawan kayo sa mga sadya kakarumog! Gani-ganig karum... Mumusta mo, inukong sadya ng mingaw ka sa mga! Kumusta ang lagay mo ngayon pre? Murag hapon, pre! Alam mo pre, hindi naman kita minumura. Bitay-bitay na, oh! Tuloy ka ba sa bahay namin? Kain tayo. Hain man, pre! Kay mga unta! Sko pre, tapos na kaming maghain. Tatawagin ba kita kung wala pang nakahain sa lamesa? Kanami akong ganahan mo, mayong tao ka! Busog na ko pre! Uy, ang bilis mong natapos pre ah! Tayin mo muna ako dito kasi bibili muna ako ng juice para inumin natin. Muna ako dito pre ha. Bibili muna ako ng juice. Uy Alvin, ito na yung juice na binili ko. Pati timpla na naman. Sige, pre! Ako rin bahala na eh! Ikaw lang bahala dyan. Dito muna ako. Dito lang. Uy, parang pamilyar yung mga tao na yan ah. Uy, Alvin! Halika muna dito, no? Parang mga barkada mo yan ah, nasa labas. Oh! Mga barkada na ko na! Wag na pa itong unahan kay Mamaze! Paano kaya kung papupuntahin ko na lang yung barkada ni Alvin dito sa bahay? Mag-iinuman na lang kami. Mas mabuti pa yun. Masaya. Alvin! Kamayin mo, Alvin, oh! Buwan siyang tuhanan eh. Nakakitag luwag na iluwag. Ipakina mo. Tulamison yung tuhanan siya. Tulamisaw na iluwag. Kasalig kay magainom na. Ipakina mo. Ito'y walang bataan eh. Di kita magamit ang iluwag. Uy, Alvin, bilisan mo! Wala yung mga kaibigan mo! Aga naman. Ko! Alvin, anong ginagawa mo dyan? Imong gingon ganiha, kamayo! Di akong gikinamot ng Diyos! Karon madali, tulamis ko na ikaw!
Kadiri mo naman, Alvin. Alam mo namang juice yan, inumin yan. May sandok naman dyan, oh. Pwede mo naman gamitin yan. Bakit mo kinamay? Hala, ubusin mo yan. Kadiri ka. Ug imo na ipainom na ako, labaw sa pagkutulames. Ug mo inom ko ane. May paimuli na amon ko ane o. Wasi klaro nung une. Tay, nung trabaho wa. Awa kaayo na. Ano dito? Pagtihon. Oh, sorry. Matay pre, katong ikaw yung to siyang adlaw, barkada sa nako ta, katong babae. Asa daw? Katong may Tagalog ko, buwa. Asa ato na Tagalog ko. Oo. Tagalog ko, right? Kanay. Ay, yun, pre. Doon... Well, Ben, dito na yun. Yo, bro. Sure. Kumise, mampun. Una kang ga. Right? Imong giyon kanina. Sorry. Narakuha ni Mesto. Lagi. Mula ke. Sige. What's up, mga mga? Yo! So, shoutout ta kay si Simon, wala pa nagpakita karon kay Gadaot. Sinsya to kayo guys nga kami rin mag-shoutout karon kay si Simon Manggod na wala siya gibati gamay. Oh, sakitan na siya, yan sakit sa lawas. Git Wilson Simon. Git Wilson direct. Huwag ka maayo. Amping love you. Yo! Sana may bonus. Oh, shoutout sa first commenter sa among YouTube na Jingle! Yo! Shoutout hashtag Mamamorang. Yo! Shoutout Elmer Espino, Deon Brixiner, Requina, then Gennaro Muras, Geraldine Tiogangco, o Vincent Cal Apopiado, then Janisa Mahinay. Birna Alfonso, Yo, shout- Angelica Losong, Papski Tabines, Rebecca Pata Gaming, Rodney Labs, Spider 26, Raniel PX Gaming. Shoutout ni Marvin Gutierrez, Spider, Along Singlay. Bisaya Oneler, Gennaro Moras, ug si Mark Anthony Tilompros. Katapusang shoutout Giselle May Magsayo, then Marisa Remilio Channel. So, moro to siya guys. So, Git Wilson to Simon kay dili na mo makaya og kamera. Oh, makaya pero dili kayo. So, dagan kayong Dagan kayong salamat sa inyong suporta o kayo og sa paglantaw sa akong video. Don't forget to like, share, comment, ug subscribe. Ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell para ma-update ka sa sunod video. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.